Ngayon po ay magtatanggal kami ng battery. Tignan nyo yung battery na to. Masyado ng corroded. Tagal na kasi tong tambay eh. Sprayin mo. Wala ba naman dyan? Saan na? Dito na, dito na. Spray natin ng W40. Kuskusin mo nga to. Yung nut. Kuskusin mo. Yung nut, oh, yung nut. Tanggalin mo kasi Wag na, andyan lang yan. Oh, sabi ko sa iyo eh, sira na yan eh. sira na yung polo. Vlog tayo eh. Ano to? Kaya na? Galing talaga ni Toto. Sira ng polo nung isa. Oo, sira na. Papalitan natin, hingi tayo isang polo ng Pati ano, hingi pa ng terminal si Toto. isa lang isa. Ito yung camera natin ha. Polo ng battery. Sama mo yun. Ano wala ko lang ano. May putik. Hindi pwede. Putulin na natin yung Sorry na lang yan na to. Ano pala yan eh? battery ano. Yeah.